Mami, may tulungan bomba. tayo, Mami. Dito May ka po. bomba. Hawak ka po dito, Mami. Okay? Sabay tayo, Mami, ha? Ito po, baka maipit kita, Mami. 1, 2, 3. Bukas, Mami! Magandang sunflower naman dyan. Meron tayo ditong fresh flower bouquet. Meron tayo ditong 5 feet stuffed toy. At syempre meron tayo ditong money cake na may 4,200. At syempre haharanahin siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. Tara na't samahan niyo kami kung sino ang maswerteng nanay natin na hahandugan ng napakaswerte at magandang packages ng JFS Metals and Services. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Tara na't bumiyahe all the way from Minalava. Okay guys, so andito na kami sa Minalawak. So tara na't samahan nyo kami kung asa nating maswerte nanay na bibigyan natin ng napakagandang purple packages. So guys, tara na't punta natin si nanay. So andito tayo guys sa Minalawak. Actually one way to. So dito na lang natin ipapark yung van natin. So sama-sama tayong surprisahin ng ating maswerteng nanay for today. So very energetic tayo. Dapat kasi purple. Purple ba? Nel, ayos talaga. Hello po, good afternoon. Wow, may handaan pala dito. Yung mic po, i-off na lang dapat si mic. Hello po, ay, nasaan po si Mama Medjos? Ay, ikaw po na, hello po. Good afternoon po, ako po si Ate Angel. Pwede po ba namin kayo maimbitahan kasi po may pinadala po sa aming package. Bali po sa inyo po nakapangalan, Ma'am Remedios Quiniano Abinal. Tara ma'am, sama po kayo sa akin. Doon po ma'am. Tsara. Talaga ma'am, sama po tayo. Ma'am, sama. Mamaya na po. Ay, sige po. Ay, hindi po. Kailangan po kayo po. Kasama po kayo. Sama na din ma'am. Banan mo na sa nasi. Ano po, baka po kasi may mga dumaan. One way po baga. Baka may mga dumaan. Tara mami, aalalayan ko naman po kayo. Hindi ko po kayo pababayaan. Tara. Wala pa akong COVID. Naka-swab test po ako, naka-swab test. Halika dito mami. So mami, 73 ka na po? Tama po ba? Ay, 76! Pwede pong isog po tayo ng konti. Ayan, so 76 years old na po kayo. So, sabi niyo nga po, mami, ay kaarawan niyo po ngayon. Okay, okay lang po ba kayo? Wala naman po masyadong nararamdaman? Meron pa po.
konti lang po. Pero okay lang yan, ma'am. Malakas pa naman po. So, mami, since po medyo may nararamdaman si mami, aalalayan ko na lang si mami magbukas ng van, okay? Okay, mami, May tulungan bomba. tayo, mami. Dito May ka po. bomba. Hawak ka po dito, mami. Okay? Sabay tayo, mami, ha? Ito po, baka maipit kita, mami. 1, 2, 3, bukas, mami! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Wala na siyang sakit! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ay, excuse me lang po. Pwede po makiano lang po tayo para hindi po tayo ma-chismis po. Alam niyo naman po, pandemic pa rin ngayon. So, si Mami po na muna po, imbitaran ko muna rin sa inutan. So, hello, Mami! Wait Kala lang ko po. ang problema. Ay, problema. Kasiyahan pala. Hello, Mami! So, kami po ang Team JFS Petals and Services from San Fernando po. So, ito pong packages na to ay galing po kay Ma'am Fe from Singapore. So, yan po pinabibigay niya po para po sa inyo. So, Mami, gusto ko po bago po ibigay ang mga regalong yan sa inyo, isusuot ko muna po ang lucky sash natin na may happy birthday. Ayan. At syempre itong fresh flower bouquet po para po yan sa inyo, Mami. At syempre po ito pong bubble balloon, cake, and stuffed toy and Ferrero. At syempre, itong balloons na to ay para po lahat sa inyo. So, pahawak po na ako sa gulit. Ayan. So, Mami, bago po yan, meron po akong gustong basahin na message po na ipinararating po sa inyo ni Ma'am Fe. Ayan, to my nanay. Happy birthday po sa inyo. Thank you sa lahat ng nagawa mo para sa akin. Lalo na sa pag-aalaga mo na laging prinsipe ko na si Nonoy. Ngayong kaarawan mo at sa mga darating pang mga araw at taon, sana lagi kang healthy, masigla, at malayo sa anumang karamdaman. Huwag matigas ang ulo minsan na nagpapalipas ng pagkain. Basta may ginagawa, laging kumain on time. Ulcer, go away, layas ka kay Mother Earth. Huwag mo na pong pahabain to sa espesyal na araw na ito. Wala akong ibang mahihiling na labis-labis. Akong nagpapasalamat sa Diyos at inihiling ko na lagi kang malusog at masaya ka. May God bless you always. Happy birthday, Nanay. Di ako makauwi dahil kay COVID. Panira to si COVID. Kasayahan sa buhay. Enjoy na lang kayo. I love you, Nanay. See you soon from Singapore with love. Ayan po ang message na pinaparating ko sa inyo ni Ma'am Fe. So, halika dito, Nanay. Again, everyone, our lucky mother for today, si Nanay Remedios, all the way from Barangay San Jose, Minalabak. So, Nanay, ano po gusto niyo sabihin, Nanay? Salamat sa inyo. Opo. Wala na daw siyang sakit. Pagbukas niya ng kartang, wala na daw siyang sakit. So, dito na ba natin mabulong? Doon na lang sa loob. Okay. So, Nanay, di ba po dyan nagtatapos ang sorpresa namin? Haharanahin pa po kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Gab. At meron pa akong ibibigay na sorpresa sa iyo mamaya. So, tara na't samahan natin sa loob ng bahay ni Nanay Remedios! Okay, everyone. So, kasama ko pa rin ang ating napakaswerteng nanay all the way from Minalabak. So, haharanahin muna siya ng ating surprise. Haranista na si Kuya Gab. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ako'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago.
Sarap gano'n. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I think that God, I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I need you, baby. Well, if it's hot all night, I need you, baby. So warm a lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray, oh, pretty baby. And if I found you'd stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, I think that God, I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I love you, baby. Well, if it's hot all night, I need you, baby. To warm my lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray, oh, pretty baby. And if I found you'd stay and let me love you, baby. Let me love you. Yes, wala na. Happy birthday po. So, nanay, happy 76th birthday po. So, eto yung cake natin, ipapablow natin kay mami. So, after natin itong ipablow kay mami, meron pa rin tayong surprise na ibibigay din kay mami. So, ayan, medyo mabigat, hinay-hinay. Ayan. Okay. Okay, so bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, mommy, make a wish and blow your candle. Sige, mommy. Ayan, palakpakan naman natin si Nanay Remedios. Happy birthday po. So, Nanay, pwede po bang yung fresh flower mo, ipatong mo po muna dun sa ibabaw ng table? Ayan. So, Kuya Gab, pwede mo ba akong tulungan, Kuya Gab? Kasi mabigat tong cake na to. Ayan. So, Nanay, meron pa po akong sorpresa sa inyo. So, ito po, hilahin niyo po tong happy birthday, itong stand na to. Alat, wait lang, kasi mabigat ang cake. Iwarin mo na. Kasi tutulangan natin si Nanay. Ayan, so, yan. So, Nanay, ito pong happy birthday na to, gusto ko po, hilahin niyo po to. Hilahin niyo po. Duwang kamot, mami. Duwang kamot, mami, para mas may energy. Ari. Yan. Harap-harapan mo dito yung cake. Yan. So, ayan, mami. So, 1, 2, 3, hila! Ay! Wow! Ay! Sige, mami. Hila pa po. Hila pa, mami.
maglayo ka na, mami. Sige na, duman sa luwas. O, butungan na. Sige, mami, hila. Taputan mo na ni mami 200, butungan mo na ulit. Yan. Ay, Sige kadakol. Sige pa, hila. Pa, mami, butungan. Sige po, hila pa. Oh, Wow! Halika dito, mami. Ayan, so, halika dito, upo ka po. Ayan. So, yan pong cake na yan. Upo ka na po, mami. Meron po yung 4,200 po para din po sa inyo. Pinabibigay din po yan ni Ma'am Fe. So, palakpakan naman natin si Nanay Remedios. Ayan, so para po yan lahat sa inyo. Ayan, so, Nanay, halika po dito. Hawakan mo ulit, Nanay, yung bulaklak ko na sa yung bulaklak ni Nanay. Ayan. So, Nanay, kumusta po ang pakiramdam niyo po, Nanay? Sobrang saya po ba? So, Nanay, ano pong gusto niyo sabihin? Makikita po ito ni Nanay Fe. Ano pong gusto niyo pong sabihin, Nanay? Okay lang po yan. Bigyan po natin ng ano muna si Nanay na makapagsalita po. Uy, Paji. Salamat ka, Tip. Mag-birthday ka man mo, Johnny. Mag-birthday ka man. Iguan ako dyan. Opo. Okay, so medyo nagiging emotional na si Nanay. Okay lang po yan, Nanay. More birthdays to come po kahit nagkakaroon po tayo ng sakit, magpapagaling po tayo. Ano po? So 76 ka na, Nanay. Long live pa po. Long live. Tiwala lang, Nanay. Lahat yan pong regalo na pinabibigay po ni Ma'am Fe, para po yan sa inyo, para po mapasaya kayo. Yan pong money cake, yan pong may money bouquet ka pa, may hot air bubble balloon, fresh flower, may Ferrero, may stuffed toy ka na, kayakap mo sa ano, gabi-gabi. Wow! So, para po yan lahat sa inyo, Nanay. So, again po, Nanay, happy birthday po. Sana po naging masaya po kayo. So, again, everyone, isa na namang nanay natin ang napasaya ng JFS Battles and Services. Papalapit na ng papalapit ang Pasko, pero patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Thank you po, Nanay Remedios. Sana po ay naging masaya talaga kayo. Totally. Ano ka po? Gusto ka pa ba, Nanay, ipahabol? Wala na po? Wala na. So, magbabay ka na, Nanay.